Marami ka ng pinalagpas na makakapagpayaman sa'yo. Marami ka ng pinalagpas na makapagtatagumpay sa buhay mo. Marami ka ng pinalagpas na mag-aalis sa'yo doon sa tinatawag natin na poverty line. Pero ano nangyari? Because of what? Because of doubt. Because of fear. Worry. Ito kasi yung kumakain sa atin kapag ina-actionan na natin. Pag wala tayong nakuhang resulta, magre-resort tayo saan? Hihinto na lang tayo at babalik na lang tayo doon sa nakagawian natin, which is our comfort zone. Dito na lang tayo. Kasi sinubukan ko naman outside the box. Sinubukan ko naman lumabas ng comfort zone ko. Boss RTR, sinubukan ko ha. Nangapital ako dati sa isang stall, nagnegosyo ko, nalugi. So nag-try naman ako maging entrepreneur. Kaso nga lang, hindi siya talaga nag-work sa akin, kaya nag-work na lang ako. Nagtrabaho na lang ako.